Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin na sangapada papagayam. Mani po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At timanin nga sarang ba iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito pagkayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkabla o tinembag nga bigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw, kada kayami nga sapada. And please share this program. Share. Kahit padanan nyo papagayam, di pa kasaritaan ni Monica, ang napauluan iti, naikari, naitadhana, parang ganun, naikari. Kaya ni Rugi, nga ibasa ito pakasaritaan, nibagayam tayong Monica nga napoluan iti naikari, naitadhana. Sa gudayan nga rin ti surat, kung na narito Dear Manong Nemi, di mas baalan ti kinaragsak ko Manong Nemi. Ta dati-dati kat saan nga masal-celebraran nguno jak agpapaala no kasta nga dumteng ti birthday ko. Ngayon dita nga panagdebok Manong Nemi, pinaalaan dak dagiti amok. Dagiti agina nga pagpapaayak akas sa katulong. Ni Ma'am Agnes kastamatan kini Sir Rico. Dududwada nga pagserbiyak Manong Nemi, mga opisina dagang padpatak. Siyak amin all around. Ngam sa anak nga stay in. Tanong kasta nga makapangrabi akon, agawid akmatlang sa Jabalay, tapno adda kaduan ni tatang Manong Nemi. Nabayag maten nga ulilaak iti ina, saan unay makapagtrabaho ni tatang. Kagangay nga laing ti balay mi Manong. Nga rete po na no apay nagpatinggak laing di high school. Kahit ko kumamit ka makapag-college Manong. Ang yaman nga ron, agurnong ko pa'y ako na ni tatang. So nga sembraga kakas katulong da sa Ma'am Agnes kini Sir Rico Manong. Nagwapo ni Sir Rico. Diyak manang mo, taumot pati niyam amuna kini Ma'am Agnes nga girlfriend na. Kinapudno na Manong Nemi. Ada nalimad apa nag-crush ko kay Kuana. Hanggang kasano ko mga arman na katulong daklaeng. Sa anak lagi di may karikang Kuana. Nagwapo sa mga opisina. Ado lagi di babae nga crush kang Kuana. Siyak pwede kang runaan na. Nagdebuak Manong Nemi ngam saan nga naangay iti mismo nga malaydan no diket na pang kami nangan iti first class nga restaurant.
Kadwa mi kumawat ni tatang manong naming talagang nga simuro di sakit na. Iso nga iyawidak tulatan ko tinakim ko. Di ba kas dawak manong? Talon nga tawen nga papayak kadakwada nga mitalaeng nga pagpaala pinaalaan dak. Gabungata ta Debu 18 years old ako. Iti restaurant manong name saan ko pa nga naramramanan di kiti na edesar nga putay. Kuna kanyak ni Sir Rico. O Maris, Monica. Sa pagandang nervyos. Imbas kasi ka. Monica, are you happy? Unay-unay, sir. Kasla sa anak pa nga mumati. Kinabudno na dati-dati nga hanga masal-celebrara no diyak agpapaala no kasi tangang birthday yak. Italaeng. Kadagyamak ka na kayo, Sir Rico, Ma'am Agnes. Gapo iti kinasiyat mo, kinapudnom, nga agtrabaho ka na kami. Imbilang takamatin ng miyembro ti pamilya mi, Monica. Iso nga kas regalo mi kang ka, iti nga panag-grab-dabong, alakit, impaalaan da ka na, ngam dadatay lang. Iti dito yung first class nga restaurant, ngam itik-outan tayo ni tatang mo. Ha? Kaya nung kasunong laheng, ingkan to pa konpay ni tatang mo, tapos maimbagan niya sakit na. Saan mo nga sayangin dya kwarta ng gastusam, tinapatig, kahit maimbagan. Ken, saan lang na ito iti ka regalo mi kang ka, Monica. Ma'am, saan lang nga, dito pa nang paalayo kanya, regalo kanya, saan? Arwaten? Or isang latan? Tiyag mo doon ay masusarig arwate ke. Haan? No di kat, iti opat nga tawen, pagbasahin na kayo iti college. Rumi ka din makikitut ka nga sila mo buteng? E di ba na pagbagam kini Rico nga kahit mo kumamad nga ituloy mo ti panagbasa, misula na lang ta. Awan ti mo ornong mo ata mapanamin di agas ng tatang mo. Soldon da ka sa pagbasahin da kapay. Ma'am, nabayagan nga, inararapahap ko nga maituloy ko ba't lang ti panagbasa. Nagyamanak, Ma'am Agnes, nagyamanak, Sir Rico. Nakimimbag kaya talaga. Gapo, ta nagbaling kamat nga napudno ka na kami. Awan, ti pamilawan mi, iti panagtrabaho. Amang trabaho ka na iti obligasyon mo, ti nagtibalay. Panagdalos, panagluto, panaglaba, kinamin-amin yan. At apinigit gundaway nga, kasla si kati, asawa ni Sir Rico nga mangisagana nga lagi kasapulan ng agdigos, kada sumangpot nga gapo iti pisina, kata sabati misuna nga, ay, madikadit kasi aramidak, ma'am. Okay. Kasamat ka na kayo. O pwede kiti personal nga trabaho yun kat tulungan kayo. Datang nga rin ti apresyari mi ka. Nagdakdal ti may tulong mo. Iso nga, imbes ngayong Crispy ti Seldom, kada ti umay nga bulan, aba naglulukat ti klase. Ag-enroll ka? Basta, okay ti schedule mo. Sa paam ti ag-report dito balay, tapno masapa ka, nagtrabaho. Kalpasan na, kamakamam ti first period mo. Kastamat ti pangal daw. Hanggang bali ti pangal daw, ta agpapata tayo nga awan no ka. Dito balay, wano idyo balay. Ti pangrabi, wano ti rabi. Ti balam. Nga no mabalin, kat no ato ko masabali nga mang banday kinitatang mo. Or stay-in ka nga talaga. Tapos no, saan ka nga maapiki ka na schedule mo? Ma'am, oray no sa anak nga stay-in, ikarigadak ti amin. Awan ti anyaman nga mabaybayak nga trabaho. Or irapin ko dagbasa, ikarig ka na kayo. Dahil tangatan manong name iti kararagsakan nga panag-birthday ko.
kahit kasta onay itiragsakmet ni tatang idi idagas da kun diti balay kahit inyawidak ni tatang itiniimas mat nga taraon. Ngayon ipadamag ko kinkuano ano na imi tinaimbag nga damag. No kasta anak, mangruki matlangan nga matungpal mo terapap mo. Wantang, saan lang mamin ano ti upat nga tawin, sa may sa 5 nga tawin, may ka na magtrabaho akton. Sa anak ton nga katulong. Mga opisina aktuwatan kapalubos ti apo tatang. Mapaagasan ka na imbag. Mapalagdatan mo tin di balay tayo. Awan to nga ta, ti pakaatipaan. Deta nga panagbasa. Ano nga pakaatipaan nga bagbagayo tang? Ang mga mat no, may pada ka. Kadag ito estudyante nga babae nga, di na pa nakapagturpos, agsikog da. Sikog? Kasano ko magsikog ka kitang boyfriend? Ang boyfriend ko tatang. Kasano nung balingkan ton nga estudyante, kada dun ton na kita garap ka. Tang, saan kung itong ikaskaso? Diyak kaya't nga madadahil, tibasak bayak. Diyak kaya't nga saan ko matunuyan, tibasak bayak. Ikarik ka na kayo data tatang. Mawang ka di pa yung tinakain labam. Wapa yung katawa ka. No ibagak nga dan. Makita? Ang kapag estudyante nga adan, katulong ka pa lang. Abay, at karuba yung janitor, at karuba yung driver, at mga alakin ka nga taxi driver na mapangka makitsanda, wano, at di agar-alip ka nga itya market. Nitatangmat, nakadadong sa lutsud. Sino ko rin tinakain labam? Babaan yun? Kapag hindi mo ibaga. Pagkakatawaan dak. Sino? Ni Sir Rico. Anya? Isusa po. Hindi kang kanahin ko pa nakakit-kita kang kuhana. Hindi kanahin ko pa nagsaserbik kang kuhana. Hindi kang kanahin nga panagkita mi. Nakitkitain na, kitkita kwetso na. Nainlawag kang kuhana tatang. Iso pa lang tinakarik na kita yan. Ngayon mamuka sana ka may kari. Talaga ka saan ka may kari? Manuunay nga mapasamak. Nga dya mo ket ayatin naman dya katulong. Talaga ka saan ka may kari? Baka mat no, kaya't nakalangmat ang kundawayan deta nga Rico. Alo ni tatang, nakasasayat nga Rico. Sa'yo bagat kasta. Nga matamom. Hadumati kasta. Napintas ka anak. Napintas ka. Muna doon bang ibaga napintasak nang runa ko man talaga makaarwatak. Imposible ka di agkurso na damat ni Rico kaya nga kasko nam kit matmatan nakamot na ko ha. Ano DJ? Ano nga tati marikreg na natang dato nga talabagig ti pag-interesan na kabot na may saklang muchacha uno katulong. Ngayon panagkunag tangkit saan? Kabot sa agpadpada nga nasingpet da sa Rico kini Ma'am Agnes. Gani karkararag ko. Ang sabi ko madadumteng to di gundaho nga agarem agpurpos kanyak ni Sir Rico. Di rugyakon tagbasa manon mi nakaragrag sa agbalik to eskwela. May saak man ng estudyante. Nasaan lang high school student o college student. Kat pag no, manong nemi, ado na gito masadag kanya ka lalaki. Hi, Miss Beautiful. Hi. At damat babae ang masadag. Hi. Ano year mo? First year pa lang. Nalado ka nga simrek. Nagsaling ako almost 2 years, 3 years. Graduating ako man. Ay, kasta. Sumid lagayam. Apay, na bakit tila nga kamit. Actually, ag-eskwelaan ta. Ang 16, running to 17 na. Running to 19 na kamat. Yung kasla kagagka type ta. Siya gayam ni Rita. Siya ni Monica.
Kahit nangasawen, manunemi, nadana kiti best friend, kabayatan nga, estudyante. Hindi ba kakingkuha na nga may sak nga katulong kat kaslasa nga mamati? Mahirapin mo? Un. Ikarigata. Nagsayat, dagiti amom no kasta. Kat si karita. Okay, bisikin ang dapapagin ni mama. Ako mati problema, ti pagastusag ti panagbasag. Nabiyapay kang ka. Kat nung as pagaligan, tada problema mo ni ka. Akuning lang kanya. Sa bagay, ako mati pa nagliway. Dagiti amo kamangtid kanya kiti ka sa pulang. O sige, di pas nagtagbasa. Anta pa lang papaarem. Ito na minsan manunemi nga bigat deble pasti klase mi ni Rita ide green cellphone ko gagange live cellphone ko manong cellphone ti katulong. ni Sir Rico. Isuleta? Sino? Ni Sir Rico. Duada lang aginat amok. Mau bisina awang pa asawa na sa balo ni Ma'am Agnes. Tumawag ka niya. Kapit kata. Tamang pay. Hello, sir? Monica. Sir, ano oras tumarpas ti klase? Nalpasan, sir. Agistambaya kiti 2 oras. Taalauna ni first period ko iti malem. Abe, sir. Nangal daw kan? Pampanunutan bigan kada ito best friend ko nito pangal daw on me. Ada kadwam. Ada. Mabaling na si Kalaeng. In the glance. At important na yung bagake ka. Sa dino, sir, di restaurant idi nanganantay idi birthday mo. Sige, sir. Ita ka din, sir. Itan. Urahin nga sa jay. Sigurado mo na. Rita, pasensya ka na. Uy, idek na nga ti boss mo. Ti amom nga na baro. Unta ka nun napatigibaghan na kanya. Di na mayura into no malem ngaghawid ka. Tiyakla mo. Tinururag ako gundaway, Rita. Gundaway niya. Ang mga agpudnumatan kanya. Anya? Agayatak itinalimad. Kani Sir Rico. Kit man law ko ba nga dapat nagayat na kanya. Olo. Baka ta kinababae mulat gudgunudan na. Saan nga tamat? Gabutan na singbat mo isuna. Manong nemi nakaragragsakak nga napan iti restoran nga pagkitaan mi kani Sir Rico. Adan yung suna nga gururay. Timak der manong nemi kat insagana ng emplastar ti pagtugawak. Oh, very gentleman. Nambayag ka din, sir? Rico ko naman latang kanya. Mabalin? Rico? When orin na dati sa Jibalay. Mabalin? Sige, ikarigatak. Mabilang. Madamdama. Dan ito order ko. No, anya tinam na mic nga paborito. So, tinorder ko para karata. Kasi lagi di po tayo birthday ka. Sir, anati, Rico, anati, ibagam nga, napatig yung ibagam. Alam ni Rico, apay di mo may baga. Jack nga mo, no, kasanong irugi. May panggap ka titian niya. May panggap ti marikrik na. Marikrik na nga. Kung ano ni mama, apay ka nung ngawang pay, iyam amok nga girlfriend ko. Kit gumanat nga madan iti apo ko. Kapay mo't ngamin. Diyan ka mo no kasano nga bagakeng kahit I love you. Kit naibagamon. I love you, Monica. Sir, api nga siya. Allah. Katulong ak lang. Maid, muchacha. Awan ti pigbigan ni ayat ni Sot Marignam.
malaksid mo. Iti pa nagbasa mo kita, adan sa bali nga, lalaki nga pakarikdam ti ayan. Baka na isa bali mo, ti man badlaw ko rikdam kanyak. Ha? Madbandlaw mo nga. Magkita ka na kita matam. Minuan niya ti marikriknak at kastamat ti marikriknam. We love each other, di ba? Sarasanak nga may kari, hanggang datat panunodam. Nuan niya ti mariknam istog palem. Kahit ko lang nga, madaan ti nananay nga formal nga relasyon. Nga ontan, nga si kakensyak, kita gaya na yan. Awan ti pagdanagam kini mama, takayat na ka. Awan ti problema no kasta. Isungor nga pagpasahin ta ka. Tap na di kasta kat inton makapagturpos ka. Awan to ti problema. Gapat agpatpada natin matan nga mga opisina. Saan kan nga paudi ka niya? Sa mong ibaga nga saan kan nga maibagay. I love you, Monica. Kinunanang iniggaman naman ng nemi ti duwa nga ima. Nga duwamat nga ima. Ti panangigam na. Pinasil-pasil naman ng nemi agpadpata ni kulap ko. Sana ginuyod ti maysa, sana inagkan ti bukot na. O anak, si kakinsyakon? Ontan? Ibagam ka di man nga saan kang may kari? Ulitek, I love you. I love you too, Rico. Di pa lang. Budno ti madbadlaw mo, akas man ti madbadlaw ko ken ka. Ngimagore ka. Nagnubyutan kat agkapkabalay ta ang mga matno. Awan ti pagdanagam. Respetarek ti kinamabayim. Urayan ka makapagturpos. Kasunod no matektekan ka. Matektekan nga. Ngandan mapasamak ka data. Hindi mabali mo yan. May tandan man ti panagbasan mo kas pagadagan tagsikog ka. Nga mabali mo tumat man nga ituloy. Kalbasan nga makapag-anak ka. Allah. Tap na maituloy mo ti kas lagserbikan niya ang asawa. Nakas terarabidem. Akas man ti panagserbikan ka. Okay, Rico mayatak. Nga agkarelasyon tangam diyan kong mapayakayat nga da mapasamak ka data. Okay, it's a deal. Dahil nantiganan ta. Yan siya kung di kararagsakan. Nga lalaki dito yung lobong gabutan dan nobiyak. Nobiyakan Monica. Nagkarelasyon kam nga rod ka ni Rico manunaymi. Ngayon nung painubyo ko ni Suna manong. Nagtultulo at tama ti pa nagserbik kadakwana kas katulong. Sa nga gabot ang nubyo ko ni Rico kitagsadutak matan. Wala ibagak ng mga aladan sa bala katulong. Imintultuloy ko adad-dagid di. Tipasnek ko ken pintas ti pa nagserbik kadakwada nga gina. Para ka pakaragraksakan naman no. First year, second year, third year. Dito yung maduman ng name, hindi kiti para kada may kinirita. May sa kadakwada ni James, manong. Imasidig ni James kada kami, hi, beautifuls. Hi. Mabalitin makidjongin ti grupo yo. I'm James. Inalamano na kami nga lima manong name. Dua nga lalaki, o talo kamot nga babae, na inayon ni James, meaning, talo nga lalaki, talo kamot na babae. Noong barkada lang, relasyon nitong galmay sa karakan. Manong na minadlaw ko na dagkat nga dagos ni James Kanyak. Hi, Monica. Hi. Mabaling nga, awisan ka nga santa ka duwa ti barkada? Taapay. Ay, tamno ada privacy ta. Taapay, man. Basta. Mambalin?
O sige. Manong Nemi no gwapo ti pagsasaritaan saan nga paati ni James. Tsaka mo ano? Kasladan ba nagalaala tirik na? No adak di balay kat adda ni Rico. Ni Rico manong Nemi ti. Pakarik na akit iraksak. Tada nga ron. Ngayon no adak ti eskwela kat adda ni James manong. Kasla ni James. Kasla sa anak pala hindi nga mamati manong Nemi nga. Parang nagguduhan ti puso. Nangaroon naman ng Nemi dagiti nakasamid nga balikas ni James. Nangaroon na nalaing manong Nemi ngagchansing. Patpatan na ti ima. Abayan nak nagkuyog kami. Nakasladan nagkinawatan. Ba naganakadlawan manong Nemi ni Rita. Hey. Di mo ko nain nga namamangka ka na sa 2 ilog. Ha, Monica? Ano nga nang namangka? Apay awang kayon kiniriko? Da, apay nga rin nga, managsid kiniriko kadabi ni James. Mata, barakada lang. Sus, barakada lang. Monica, saan mo ko mga pagbalin nga, miserable ti biyak mo. Di mo ko mga pagbalin nga, ado ti conflict, kung struggle, ti biyak mo kinayan. Di ka mga aramid ti pagbaboyon to. Ano pala sa pulam kini Rico? Alaman? Nagdakal ti utang mo nga na yung bag-anakam kadakwada nga gina. Kalbasan na? Liputan ni Rico? Ano nga liputan nga magbagang? Saan ka nagiging na? Ano't mariknam kini James? Okay, dam. Haka mga sumat. Awamat pa tayong bagbagana. Awam pa tayong bagbagana. Ngayon dakdakal. Apakakitaan ti aksyon. Kan kastamat tayo natariknam. Ibagam kanyang tipod no. Do you love James? Awam pa tayong bagana. Sungbatam ti sa lutsod ko, iba't patig mo iso na irir nga aday bagano no awampay. Diyan nga rin maawatan tirik na ke. No dak di balay kat makitak ni Rico ti love ko. No dak di eskwela kat makitak ni James ti love ko. Sus apo. Kasano no maamon dito ni Rico? Kat pagsardangan nakangagbasa. Kada maaramid mo? Hindi... Diyak kaya't nga, diyak ipalubos ng mamon na. Tatalaga gayam nga tapanggip mo nga magkirelasyon kini James. Rita, mariribo ka na nga ron. Kasi kamalat mga aramid ti problema. Membro man ni James ti grupo tayo. Ngayon na kasta nga sitgan na ka, liklikam. Saan nga sikat ti kaparehan na? Mawatan ti kahit kung sawin? Sino nga ti kaparehan na sika ha? Agi mong gala siguro, Rita. Kaya paunay kami ito. Monica, bahala ka. Sa bali na nagturungan, sa bali man tinang iturungan, ti kaya papalan, ti panang sakit kuking ka. Di ba? Di mo kaya tidumngin? Di mo kaya liklikan ni James? Liklika ka na't umay kang ka. Kaya umay kanyak, di okay. O sa bali nga nubyo. Imsi ka ngay. Basta. Diyan kayo talaglikan ni James. Gabot ipatpatig ko man iso na. Akas di pa nagpatpatig ko kini Rico. Kat numamon ni Rico, kat pagpili-pili na ka, sino kakayat mo? Kitam, saan ka makapag-desisyon? Rita, diyan kahit nga maamon ni Rico na ito eh. Kat numaamon na kas pagkarikan, awan ti sa baling nga pabasulik, anang idanon kang kuhanan no saan nga sika.
Siya ka mo manunaymi no dadaka sa panggap ni Rita kontra kaniyak. No dadailan nak iti matang ni Rico. Uno saan kat imatang ni James. Kinapudno na kat nagpudnuhak med kini James. Nga the boyfriend ko. Nga data mo lang siguro ti kapuna no apay nga sangkong mauray ti panagibagana ti I love you. Ngayon tako na akong manong name no kasta agkuyog kami. No saan ka mga kibin, akat akbayan nakmano. Sa nakaragragsak kami. Agang sinalsud ko itinamisa nga panagkuyog mo. James, anat kita sa manti kasta nga kinakulos ti tunggal may sa kadata. Obvious ba? I love you, Monica. Natsagang ka di pala nga ibagak tayo I love you. Unang ibagak ka pala for the first time. Ito uno na pala nga. Ada madlaw ko kin kakit ibagak ko kin ka nga. Ada boyfriend ko. Di amom nga lalaki. Amom. Imbaga ni Rita. Agad na nagkaya ko na. Pakatalang kinababayib ti kayat na. Adot kasta nga amo. Nga pagparausan da iti katulong da. Ngayon siya nabudno. James, saan kasta ni Rico? No kuma agpeso nga pagparausan naklang nga tilaing kinababayib ti gunudan na. E di ko mapailaing. Ngayon saan na po inaramid? Sabi pulos nag-propose. Ano mabalingad at mapasama ka na kami. Nagkito kas pagkarigan ti propose na. Kaya't mo? Tsaka mo. Ipatpatig mo ni Rico. Sakbay nga dimteng kay tibiyag ko, ipatpatig ko. Sino nga itan tipatpatig mo? Siyak, di ba? Siyak dadada. Kabat adada nga si kakin siyak tagbakay. Kasano nga ro din ni Rico. First sem nga adak idin manong name di fourth year college. Ininawis tak manen manong name ni Rico. Iti may isang aldaw kat napangkam naglans. Iti pa nagsasarita mi manong name imbaga na kanya. Matiktikan akon, Monica. Matiktikan? Nga niya. Nagbayag gayong orayan di 4 years. Gumanatan ni mama. Orita, 4th year ka maten. Numabalil ako ma. Adan mapasama ka na ta. Meaning, nga di mo kaya datong balin di karim. Naka-oray ka ti talo nga tawen, di ka kad maka-oray ti may salayan nga tawen, Rico. Ada kami manadlaw ko kayong kayo. Nabayagan nga 5 miss ka kanya. Ada ka sa baling nga patpatag mo. Rico. Ada ka din nga patpatag mo na dyan nga James. Saan ka mas daw? Nuapay nga mamok ni James. Nagipulong ka ni Rita? Kaya sa sinuman, tinagipulong. Mas tamok. Nga malaksid ka niya kadadapay sa baling ang laki di biyak mo. Monica, nagurayak, iti talong ang tawen. Ngimawon sa amin ti resulta, kinibungot pa naguray ko. Kasi lagparparik na kaniyak. Ngam, apaman nga makapagturpos ka. Goodbye. Kunamton kada kami ka ni mama. Baka, da kayo matlaing ka ni James tagkatuluyan. Da kayo tinay ka rin. Saan nga si kakinsyak?
Isungay tapay. Gupdendan ti amin. Di gupdendan. Monica? Kahit nagaya mo ng isina, di on mabalin ko ng isina na kon. Kayat mo? Isot kayat mo. Di ba sikat ng iba ka? Tapno, saan nga manayunan pa iti useless nga panaguray mo? Awanin relasyon tangan. Itultuloy mo, itik trabaho di balay kasta. Di ikatandak matanis o kayat yun. Nagbalbaliw ka, Monica. Ada ka din nagkurkurangan, mi ka ni mama. Awan nagkurkurangan niyo. Okay na okay kayo. Can thank you. Si kamit mangibagbaga nga matagtakan kan. Saan kan nga makauray? Di saan mo matungpal ti karim nga urayan na. Nabatpatig ka din ni James gamitis ka. Kato. Nabatpatig ka din ni James gamitis siya. Saan ka makasumbat? Well, no talaga na napatpatig isunan ng siya. Awan maramidak. Gupdenda nga ruden relasyon ta. Ikang ganti waya-waya. Para kada kayo kini James. Manong nemi, diya ka mo, no apay nga kas diya tinapasama. Apay nga imbagak nga edit ay baga ni Rico nga gupden men ti amin kat uwan ko nakmadasigod. Sa gadi nga imbagak ko mga saan nga mabalin nga pata. Adangan ni Rico ti patpateg ko. Ken nugupden men ti relasyon mi kat awan mo ti pagtrabaho. Saan dalagi din nga ituloy nga igastusan ti panagbasak. Kasano may makapagbasa? Manong name saan nga naghawid ni Rico ididaydi nga rabii. Idin to ta agsagsagan na akon nga agawid sa diabalay. Naiya sagana kon manong name timakan nga iawid ko nga para kini tata. Idi asit ganak ni Ma'am Agnes. Monica, ma'am, mabit ka di nga kasarita kalabit, sakbay kang gawid ka. Sabi ka di, ma'am, ada ka di problema yun, anak ko. Ano namin ti kunana ka na kayo, ma'am? Malagsit ka nuking kuhana. Kadadapay sa bali nga lalaki di biyak mo. Saan da ka mo mapapalawi, ha? No adaman nagbaliwan tarik na. Ta, sa mimat nga, kontrol ti pusong. Inexpectar mi akastoy ti mapasamak. Kaposible, ngayon to nagbasa ka, kat makakita ka sa bali nga lalaki. Angim, di mo man sinayang, tinapaotin nga relasyon nyo kini Rico. Isuman ngamin tinang baga ma'am nga gupden min ti relasyon min. Gabot na matpatik ka na dyan ni James miso na. Na kinapudno na ma'am kat magulo ti panunod ko eh. Diyan ka mo itan ti pagtaktak darak. Siyempre, no magupad ang relasyon mi kini Rico. Alangan met nga dak pala dito tapno nagbalik nga agserbi nga katulong yo. Ken alangan met nga ituloy yo pala ti mangpabasa kanyak. Ano ko mat connection ito data? Kaya ada relasyon kay awan ka ni Rico.
Yung niya mati, inkarimikan ka. Ituloy mi. Basta ituloy mo tagtrabaho dito. Uno, si kanti mang gusto, nga mga lakamin ti sabay nga katulong mi. Kasi nung nga rin di pa nagbasak, ma'am. Di, gabot inkarimikan ka. Nga pagbasahan da ka aging nga makapagturpos ka di. Itad bigyan ka ti kumpleton nga gastusem manipod ka ito yung muna semestre. Aging ka malpas. Ti makatawan. Aging ka makapagturpos ka. No talaga nga di mo kaya agna di ti silong mi. Nakamabayan ka na kayo, ma'am. Ang nakababayin no isuday na desisyon mo. Saan da ka nga may gawid? Saan da ka nga kontrol? Di kayo matag-asawa ka ni Rico. Rumor nga awan ti utang ko na yung baga nakim. Di mi matsing-sing rin, nanyaman da kiti na itulong mi kang ka. Na iserbi mo, na itrabaho mo. Anya? Ituloy mo, tiagbali nga katulong, kat ituloy mo, tiagbasa kat gastusan da ka. Ano niya? Nakababain mo't, ma'am. Anong desisyon mo ita? Sige, ma'am. Anat sige. Ikarigataklat nga pataudan ti gastos aging gagraduara. Nga saan ka nagtrabaho dito eh? Saanin, ma'am? Taawanin ti rupak ni Saranggo kay ni Sir Rico. Tsaka mo, no? Abi ngamin nga kastoy tinapasabak. Gup dan relasyon ta ko na ngamin. No isot ko nam diso. Kunakmat ngamin. Saan ka nga nagtanang? Natartarata ka. Ma'am, mabinaklaw na yung kada kayo. Nagbidutak. Kaslasang kunsan nga, may babae pa din napasabang. O anong tirupak pa yung Saranggo kay ni Sir Rico. Anak Rod. Inat na siya at ma'am, adaking ka nagdesisyon. No kaya't mo kung saanin nga, haan ka nga, subli dito inturbigat nga, kas katulong, adaking ka. Nga kunam, nga si kanti makaamo, bahala. Ito'y panangituloy mo ti managbasa. It's up to you. Awan ti control bigang kang mangigawid. Sige, ma'am. Irobot ko na kitarwatek. Pasensya kay laing. Nakadagdag san ti marukong ko manunay may kabayatan ngayam impake. Dagiti sumagmanulaing nga gamit ko dito'y balay da. Tamusling ang damat di kitarwatek sa di balay. Tagawawid ang ngaron. Kasla nakadagdag sen manunay mi dagiti sakak ngumadang. Kasla kayat ko nga ibabawi manunay mi di desisyon ko. Nga mabain ako. Mabain ako manong. Gapote naaramidak nga bidtot. Abi ka sana nga dimngeg kinirita. Abi yung tulok ko. Nga nayasadag tirik na kini James. Abi jak pinanunot ti kinasiya at dari ko kini Ma'am Agnes. Apay. Kimawanin tinaramidak manunay mi. No bambay makita iti rupa ni Ma'am Agnes nga naliday ka na sakit metrik na nga dinakto siguro makitkita pa. E di baga kinitatang tinapasamak manong nami inungungtan na. Iya pa unay kamitan anak ko. Agradwara kanto. No kaano pa nga adakan ti mauding atawan kasto pa tinaramid mo.
Sa kunam lang na day pagpampadakil mo. Nakasiti pa nagsugsungbat mo akas kunam. Diyak nga ron, amo timbag-bagak tatag. Isus, apa nga di mo pinanunot ngayon mo na? Norumbeng datang ibaga mo no saan? Matartaranta nga ron. Gapo tatarantada ka. Agbasbasa ka. Agad adal kang maawon sursurom. Ang gustunan ta, gustunan. Anang ita. Pag-alam nga ita at pagbasa. Nalpas kumatin. Nga nabayadan, di matrikula. Ekit ito na nga nagtest ka. Pag-alam, pagbayad mo. Una da ordong mo rita. Damat ka di kautek ang yung maibustang. Kaya pa'y agas yun. Tadi ka mat makapagtrabaho. Dagit na ako matipin ang panunot mo. Agasam ta, no agyang kadakwada. Libre. Tekanan ta. Di ba? No ti, rabi, agawid ka. Adayawad mo nga kanak. Adan to pa'y pamigat ko. Ano mapang agtrabaho, sa dito pagtrabahoan ti pamigatam. Kahit na sa libre amin. Gatangan ta na ti pamigat ta, pangal daw ta, pangrabi ita. So yung karigatan nyo kung matagpaimbang, tagtrabaho kayo. Nakapilitan na anak ko, tadya nga rod. O rin no, sumrot sakit ko agad, nagtrabaho ko latan. Anang nga rod pa. Basta mati naramid mo, tarantada ka man. Idada ko niti eskwela manong nemi ni istoryak kinirita tinapasamak. Gaga. Ano hindi dito? Kita lang ka mo na nakalawag gaga ka. Api ka. Awanan di may bagak pa. Mahala ka. Binagbagaan ka. At dapat nga timangsit ka. Napanakkel ka. Itak. At mabaling panakkel. Ni James? Sa dinutayan ni James? Diyak man mo. Urayam ano, asit gan nakapay. Nagmalmalim na saan ko nga nakita ni James manong naming imiti kabigatan na iso amis mo ting masadag kaniya. Hi, sweetheart. How to rubeng ang pangtawagan kanya ti sweetheart. Anang awan. Diba? Siya ti pinilim. Nakaamom iti Rita. Ni Rita. Awan kayon kini Rico. Saan ka pa yan nga katulog sa jay? Bale, awanan ti kami nakasyon nyo. Awanan ti pakinaigam kayong kuhana. Iso nga siyak ti kinayat mo, di ba? Oh my God. Awanan ta. Mabaling ka didak igigaman na kasta. Hindi da kayo pala yung gani Rico. Si kapit yung muna kumibin ka niya. Diyak pa inaibagan no awisan ka kit uhon mo na sikod. Ito talagsina kayon. Hindi mo kayat. Diyak kayat. Ano di mo kayat? Awan da niya mga relasyon na James. Ano yung awan? Siya kinayat mo. Ibas ka ni Rico. Diyak magbagang nga sikat kinayat ko. Nirikot ng ibagang gupden min, ti relasyon mi. Di gupden ta, nisukayat mo ko na. Di na akman pinagpili-pili, no isumunod si ka. Haan ka di? Kayat mo na James, gibsyak, kuna na. Kaawatan lang ako na, hindi na pinagpili. Iso mabaling ka ni James, kahit ko mga pagturpos, sanak ko mga sigain. Sikat sa gabal ko Sikat sulisog. Simingit ka. Nga na ito tigapulo no apay nga. Narakrak. Ti relasyon mi kini Rico. Ditakan. O yun, mabit lang. Di naksusunutin. Gapot aon tinagbaling nga relasyon ta. Manong nemi panagmamatrikula. Gapot ang masangwanan ti exam. Manong nemi. Awan ti mabaling kong hasidgan. Nadlaw ni tatang manong nemi ti problema. Awan at problema mi ta. Awan ng kwartam, aguutang kan. Ti sweldo, kapag pag-isumat lahat ng gatang ko, pasapsapol doon ito balay. Ngayon pa nagbasam,
makaamukan. Kasaritak to pa lang. So, magisaritak to pa lang sa G-Eskwela. Utang pa lang dito nga. First, kita mo ba magsusorte, magbagamon? Tanangat aramin ka di bukod mo ang problema. Kinasaritak man ng name ni Rita. Pautangan nakman. Awang kwartak, friend. Ang mamatan. No adaman sobra titid da papakin mo mga allowance ko. Gastusak ba't lang? Pang emergency. Kaya no adaman sa nga basit. Nga ornong ko, samot nga umanay nga utangan. Apay o pagbayad mo? Awang nga ron. Di mapangkapila magkasarita. Una ba dasam tumasadag ka ni James? No. Diyak kayo tumasadag kang kuha na. Ang mga nupautangan na kat deta trasod o apay nga. Adad nga ribukan na. Yung kapila rin magkasarita sa dyan. Yung pagbayadan. Tautangan pa lang. Napangkam nakisarita manong name Monica. Yes, ma'am. O matintras kang nga bayadam, Miss Monica. Ha? Nakompleto ngun. Handa pa yan na advance mo para sa second sem. Kaya nilado mo pa yung mabayadan. Kabayadan to the graduation. Kasi ano nga napasamak data, ma'am, kit in-advance ko din. Basta dito yung record mo, awanin tinaskin pa yung obligasyon mo. Na kompleto mo nga mabayadan ti amin namin. Nagmilagro no kasta. Habat kan kung mabaling nga maulbod ti record. Ti record ti mangipanaknek. Oresan ka na agununi. Oresan mo nga explain. Basta basahin mo na niya ti adda ti record. Saan ang ulbod ti record? Alangan mat, nga adalang ipad ti paid dito. No? Kaya nadamat resibo dito eh. Nga ro din di problema no kasta, ma'am. Awanan. Awanan ti problema rita. Nagasat ka ata na bayadam amin-aminan. Yung ti question, sino nagbayad? Diyak ba't nga rin sinunsun, sino nagbayad? Awang ka na tapon? Mr. Rico. Ni Ma'am Agnes? Malakip ko. At dali bagada. Nga ori no sa anak ko nga agtrabaho kada kuwada ng gaboteng karida nga iso makamuti pa nagbasak. Ituloy da. Awang nga ro din di problema no kasta. O makita mo ti kinasiyad da. Kalpasan na kasya pa tinaramid mo. Ita, sa dinutayan ni James, nga kasles ipapanakkel mo. Saan ko ba ngayon panakkel? Apay nga rin nagpanakkel ka ng ibaga, nga ibagalaing ni Rico ang gupdan yun, ti relasyon nyo. Umun ko ng matisigot, at yung bagang awan, no kaya't mo gupdandan, di gupdandan. Kung naka, hindi arig na nagwan kamit lang. Diyak nga amo din, sungsong bat po eh. Manong name at dadagiti kong daway kas lakayat kong tawagan ni Rico. Tapno agyaman ak kuma. Uno kumusta ek kumamit. Ngayon kasla. Awan to red ko manong name. Tamangan mat no pabailan na. O anyat ibagam. Baka ko na nagulpe. Apit imawag ka. Aw matan bibiyang mikan ka. Baka ko na dagos. Di masaktanak mabainanak lang. Nga tamang Agnes, isot tawagak. Ngam saan ko nga naaramid manong. Lupay magaglayta kinitatang, masungbatan kumaro di kita ang saludsod mo, no saan mo nga amuen kadakwada. Mabainak nga rudin tang eh. Tadamit lang ka di baib mo. Kaya umad nga min babaib mo kahit. Agasam data, tinulungan da ka. Nakasaysaya at hindi makita mo na dyan nga James
Nalipata mo ida. Alam na tatang sa matang sakit saan ka di akasta? Nga pinagkaduam tapusom. No kung wata talaga nga napudnot panagayat mo kini Rico, ore ko bang matloada, mang sulsulisog kang kawan no pakasulisog, no di mo itulok. Adamat lang ti tao kat. No, itulok na uno saan. Idam ti kinaimbag da. Tinong palda ti karida. Nga kinumpledo dan di gastusa maging nga makamagturpos ka. Ti karim nga rod, ada, natungpal mo ti karim. Hindi nga rod tirasan na, tangat, jak, maawan turid ko nga, tumawag ka takwada. Nang ro na nga tan, masapat ko yung dagat, awan ti rupak niya sarong ko takwada. Sus, po eh, nung alam kintikas ng ugali ma, di mo amo tagsupapak, tinimbaga na akim nga may paaykan ka. Awan ti sa baling inaramid ko manong naming doon nga pasnek iti panagbasa. Inada ako ni ti maudi nga Sam manong naming pasaray umay mang disturbo man ni James. Hello Monica. Ano masapon mo? Nalipatan ka din ti dati arik ng kanya. Saan kang inayat? Sasibile. Sikapay ti kumibin kanya. Sikapay ti mangakbay kanya. Oh, saan kang inakbayan ha? No akbayan ka, dumagkat ka ma. Kurang na lang ibagak nag-check-in na, sumurot ko lagi di. Bastos. Diyak pa inaramid deta kiniri ko si kakid din. Oh? Mabaling ka ni James. Nasaan kang sa mo nga itultuloy ti pa nagbalin mo nga sa iro ti biyag ko. Oh, sige. Sukunam. Baliwang ganton Arman, ito makapagturpos tayo. Awang paset mo iti puso. Edi ang turpusak manong name siyempre ada ni tatang ng mga abay ng habay kanyak. Edi pa nagmansa. Manong name siya mo no apay nga saan ka naragsak. O anak, di ka pa imisan. Saan ka nga naragsak? Gabutawan ti paalam? Saan nga dahi tatang? Ito talaga ka di nga akong paalak. Damat sa gamasida. Kakaisunang hindi naggraduar ka ti elementarya hangka nagpaala or hindi naggraduar ka ti high school. Itahamot ka naggraduar ka ti college sakit ang karega atak matabalasan ko. O rin ang pansit lang nga da barbecue. Kan, ada, pangarabi imat lang yung balay. Kinasaritak niya antim nga sabel. Sulat ng tinangtadak ti kwarta, numano. Numano nga tao. Tinted ko na, isog tinakaam mo. So nga sumangpatan sa jay, nakaredin to, natundig ti tao, napintas mo't magpaala ka, apay ko na. Tapno, ada, mangitid kang ka, mangipapatpat ti regalo da kang ka. Kasta ng peso manon name kastat na pasamak. May sa umasideg, kumporme no mano di papatpat da. Kaumaudyanan na muna ka. Nakapagturpos ka batlaen. Naman pa imununa nga nagturpos di kita kasadar mo. Nga madamat di kita kasadar mo nga. Handa nga nagturpos na nakiasawa ta nga di na oras. Malagit sabi ko maatasan ka marigatan balasan ko nga sumapol, sumrati trabaho. Kaya nagrigat di sumrati trabaho dito Pilipinas. Di kaya di kapadadam nga naggraduar. Ay sus, uri naggraduar dati college. Titong palda, DH nga dati Hong Kong, Singapore, kanda dumapay nga pa si Tilobong. Nairuwar ko manong name it pa nag-take ko ti board. Ang nga,
nga rinugyakon tinag-apply aming nga namnamaik manong nemi nga paging patuludak iti application letter ko ken resume when adama dagiti pagkiraak iti newspaper manong nemi nusun na dagiti aga-hire nga kumpanya. Imuno na nga nakastrek ni Rita manong nemi anang opisina. Naging nga nag-ring di cellphone ko manong nemi. Yes, Monica? Yes, ma'am? Awang ba iti nakastrek ang mga trabaho? Awang pa, ma'am. Awang ba iti mga tawag kanyak? Okay, ma'am. Nag-apply ka rin man dita at in-submit ko dito ang application letter ko. When? Kat no, awang pa iti trabaho mga nastrakan. Mabali mo tag-report in no Monday for interview. Anya rin ta kumpanya, ma'am. Imbaga naman nung nemi ka nakaragragsakak. Barbarang ko na kung makalasad ak interview. Unang no, saan naka-qualified. Ape ko mga tawagan na. Uno, ado nga tatikpatak nga ma-interview. Good luck kung nang nitatanggan niyak manong nemi. Hindi akrubatak, kadi di papanakon. Why? Naramid ko ba't ati amin, tapno, ang damat personality nga-report. Dito yung kunamuan, may manong nemi nga sisyak laing mat, iti ma-interview. Kalbasan, sumagmanong nga minutos na simrek, tin ang interview kanya kiti may isa nga opisina ay private room. Miss Monica. Yes, ma'am. Mabali mo timang rugita. Etan, ma'am. Ag-report ka kini, sir. Sumre ka lang dito, Oneg. Ay, alan, aguro-uray. Nagtugtugak manong nemi. Kami, lalaki. Inlokat ko. Iti pa nang ilokat ko manong nemi. Nakadumo kak pailaing nga simrek. Sa ako idrekap. Edi, kita ko manong nemi. Di, umasadag ka. And sit down. Sir Rico? Yeah. Sir, di ka mo nga kawanan ta doon nga sarod-sarod. Apaman nga na, di manon kanyak di application letter mo. Di resume mo. Yung binil ko din sekretariyak na tawagan na ka. Tap na pag-report na ka. Akto ko ka. Sabi ka slawan ti. Sabi nga sa mo, may sarang tirupang kanya. Mabayin ako na, sir. Ano ako matinas ka ng kabayin mo? Sabi nga, diyan malapin ang panunod kinain bagyo kinimamang mo. No, apay kasi ti panagsungbat ko kay kaidi. No, apay kasla na nagkailak. Agbidot aming nga tao, Monica. Agyaman na, sir. Tawari kas dyan tinapasama kin tuloy yo. Tinang pabasa kanya. Gabuta mo nga tong palin ti Karimi. Kit siya, dyan ka mo nga tong palin ti Karik. Salasalot suting manyak. O no, aminem. Aminem. Kumusta kay ka ni James? Saan kong inayat ni James?
Sino nga itatayatem? Mabain ti puso, sir. Anya ti amok ka mga nagasawa ka nga din na oras. Katadan sa adan manukang ni Ma'am Agnes. Ang mga kada gito kat masikog pa yan, di ba? Si kamanat nagkunay din nga gumanat kan gumanat ni mamang mo nga madan ti apo ko. Tinungtong pala ko lang ti Karik. Karimay ka mama. Ken, sanda ka nga binabayan? Sinubaybayan da ka? Ganun kas pagalikan kumanta. Adan naging relasyon niyo kay ni James. Kat talagang anta kayo, awan kumamatan di maramid. Sir, do you still love me? Adada itan nga sana ka may kari, sir. Anang adada. Kad nakapagturpos kan, agtrabaho kan. Ito dito pa ang kumpanya nga matulungan nakpain. Di ba? Iso magbasahin na ka, pinagbasa tagat at hindi kas tagatawan to ti pagalanganin tirik na. Awan pilpilin niya yan. No iso talaga tinekari. Monica, do you still love me? Kasi ka, sik pala di ba't patag mo? Sinumsubaybayan ka? Noong nakirelasyon ko kumanti sa bali nga lalaki, pero kaya kumamatan di manglipat ka. Ngam sa moment ka narapin. Ulitak man ito sa ladsod. Do you still love me? O, hindi sa maling inay at kusiksik halaeng Rico. Naggidan kami nga timakder manong naming at nagsinabat kami. Nga naging narakop iti nakairi-iro. Ano Jack Mariro kat deta palang dedamo nga panaging narakop mi. Tore aday din relasyon mi manong naming sa mi pinadas ti naging narakop tamang nga masulisog kami. Kaya pala ti mo naman nung name na panaglanang dagiti bibig mi iti nakapapaw. Kahit maulit-ulit dagiti balikas nga I love you nga nagtao iti kaun kan mi. Kaya ti may nayon nga bagami kat sikatin ay kari. Sikakin siyak tin ay kari. Rico, when Monica. Sikakin siyak tin ay kari. Oh, pagtulagan tan nga dahos ti kalay sata. Tapno agaramid tan ti apo ko ni mama. Uy, nauray tapay. Dito in opisina. Ba't nga mabalin? Wen manong name da kami matlaeng kini Rico itinaykari titong galmaysa. At syempre, nagbalinan nga naragsak manen. Iti langin-langin mi. Siyak, ni Rico, ang nagbaling nga asawak, kastawaten kini mama. Ni Mama Agnes nga katugangak. Nga, timipon pa yan ni tatang manong name kada kami. Tadadyadaan nga balay, manong name nga pagnanaidan mi, san mi nga tulok pay. Nga, pinalagdaan. Takinapudno na kat sa amin ba't nga kukuha dyan nagdiswan na taup-upaan milain. Abag isumat manong nemi nga papanahon da kamin gabuta di aking kukuha kat mangipatakder kano iti dakila building iti dayta nataga. Nagtanakam nga rod manong nemi kat dua. Nagiti agabalayan nga mama kinitatang iti mga asikaso kadagiti upat nga anak mi kiniriko. Kanin tuloy mi manong nemi iti nagtinunong nga nagtrabaho. Da kami laing. Nga pulos ket damnamay kakastat kinapudno kanyak ni Rico. Nga din to pulos tumaliaw iti sabali nga babae.
Sa nakasagadidad dumadita manong naming executive nga lalaki nga malaksid kini Mrs. kat adda pa kabit adda pa other woman there. Kastamit kanyak manong name tano idi kahit kasla liniputak ni Rico idi agayan at kami palaeng idi dumteng ni James kanya. Ngayon tatagasawa kami manong name sipod nagasawa kami. Awanan na pulos na sinuman nga mangriribok idi panunod kan Riknak. Nagtalinaedak ka ni Rico. Nagtalinaed ka namin pinsan ni Rico di pusok. Gaputada kami, iti na ikari. Dito nga ron, ti pakasaritaak, ti biyag kinayat, ajak tupulos malipatan manong. Manibod may sang, akatulong, uno muchacha. Kapo, iti kinasya at dagiti agina anang tulong kaniya, kada kami. At daman, bimal na at akas ng subok, ng suot, iti kinatibker, kinalagda, kinapudnot ayan ayat mi kiniriko. Apagapaman lang nga nagsina kami, nga nagkatuloyan kami matlang, tata kami ngarod, tinaikari. Sabay ko nga, tadamat na ibati nga adal, liliwakan pagsarmingan, tibiyag, kadagiripada kanimngeg, more power to your program, anong, and God bless. Toy, agyaman nga pagayam mo, Monica. Thank you, Monica. Iting ka pa nagsurat. Thank you, mat kada kita nagbuya.